Hello guys! It's me, Irene again. Welcome and welcome back sa aking munting kusina. For today's episode ay gagawa tayo ng chiffon cake. I have lots of questions kasi from my previous sponge cake recipe if pwede ba daw i-steam. So sa video na to ay gagawa tayo ng comparison ng wet and dry steam or yung improvised oven sa pagluto ng chiffon cake. Ito ay perfect para sa mga walang oven sa bahay. At syempre, para sa may mga oven ay pwede nyo rin ito i-bake. So tara, let's make chiffon cake! So, ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. 1/4 cup of vegetable oil. Ang gamit ko dito ay canola oil. 1/2 teaspoon of white vinegar. Ito ay substitute lang ng cream of tartar para sa ating meringue mamaya. Pwede din lemon juice ang gagamitin nyo dito. 1 cup of white sugar. 1/2 cup lang ang nakalagay dito pero 1 cup yung kailangan natin. 1/2 cup sa ating cake mixture and 1/2 cup naman para sa ating meringue. You can always adjust the amount of sugar according to your taste. 1/4 cup of water. Ito ay dahil powdered milk yung gagamitin ko pero kung evaporated milk or fresh milk ang gagamitin nyo ay huwag na kayo mag-add pa ng water. 1 teaspoon of vanilla extract. 1/4 teaspoon of salt, just to balance the sweetness and to enhance the flavor of the other ingredients like vanilla extract. 1 teaspoon of baking powder, 1 cup of all-purpose flour, 5 small size eggs, kung medium size eggs ang gagamitin nyo, pwede na 4 lang. And 3 tablespoon of powdered milk, kung fresh milk or evap ang gagamitin nyo, ay 1/3 cup lang ang ilalagay nyo at huwag na mag-add ng water. First, ay i-prepare natin ang ating baking pan. So, naglagay lang ako dito ng parchment paper sa bottom ng ating pan. Kung wala kayong parchment paper, ay pwedeng mag-dust lang kayo ng flour sa bottom. Guys, yung gamit ko ditong pan ay 7 by 2 inches. Sa recipe na to ay maliit siya. Papakita ko sa inyo mamaya, umapaw yung cake natin. Dapat mas malaki sa 7 by 2 ang gagamitin nyo. Kasi aapaw siya pag umalsa na yung cake. Pwede 7 by 2 ang gamitin nyo, pero half lang ng mixture ang ilalagay nyo. Next, wipe your mixing bowl with paper towel or clean cloth just to make sure na dry ito dahil konting moisture lang sa ating mixing bowl ay pwedeng maging cause ng failure na meringue. Carefully separate the whites from the yolks. Make sure na hindi mabasag yung yolks natin at mahaluan yung egg whites. Set aside muna natin yung ating egg whites and prepare muna natin ang ating cake mixture. Beat lang natin ang ating yolks until parang light yellow na yung kulay neto. Then stir in 1/2 cup of white sugar. Then sunod natin yung vegetable oil. Gamit yung 1/4 cup of water ay i-dissolve natin ang ating 3 tablespoon of powdered milk. Then i-add natin ito sa ating mixture. Add a teaspoon of vanilla extract. Now let's proceed to our dry ingredients. Sift all-purpose flour, baking powder, and salt. Then mix everything until smooth na ang ating mixture. Set aside at balikan naman natin ang ating egg whites. Beat your egg whites using hand mixer. Medium speed lang dapat. Pag foamy na ito, add in the white vinegar. Then continue natin ito i-beat using high speed while gradually adding the white sugar until stiff peaks form. To check if ready na yung meringue natin, ay itaob nyo yung mixing bowl. Pag hindi na nalaglag yung meringue, pwede na natin ihalo sa ating cake mixture. Gradually add meringue to your cake mixture. For addition ang ginawa ko, din cut and fold method lang ang gawin nyo para hindi natin ito ma-overmix. Immediately transfer mixture sa ating prepared baking pan. To even out the surface, gumamit lang kayo ng barbecue stick. Then tap few times to remove air bubbles. Sa dry steam muna tayo or yung improvised oven. Preheat nyo yung kawali nyo or kaldero over medium heat for 10 minutes. Din maglagay kayo ng kahit anong pwede pagpatungan ng ating cake pan. After 10 minutes ay isalang na natin ang ating cake pan at i-bake ito ng 30 to 45 minutes.
Make sure na yung apoy nyo ay nasa low to medium heat lamang at huwag kayong matetempt na buksan ito before 30 minutes or else magdi-deflate yung cake nyo. After 30 minutes, do a toothpick check. If it comes out clean or with few moist crumbs, then our cake is done. Pero kung basa pa, extend the cooking time for 15 minutes, then check again. And yes, pwede nyo ito i-bake sa oven at 175 degrees for 35 minutes. So, eto na nga yung nangyari. Umapaw yung cake natin. Di ko in-expect na aalsa siya ng bongga. So, dapat ang gagamitin nyo na pan ay mas malaki sa 7x2. So, inulit ko siya at mga half lang ng mixture ang nilagay ko sa pan just to make sure na hindi siya aapaw. Sa wet steam naman, dapat konti lang yung water ilagay nyo, huwag masyadong marami. And guys, make sure to cover your lid with clean cloth para hindi matuluan ng tubig yung ating cake. Sa part na to, nakalimutan ko kasi. Papakita ko sa inyo mamaya yung effect pag hindi nyo i-cover yung takip ng steamer nyo. Pwede rin foil ang itakip nyo. So, eto yung first try natin kanina, yung umapaw. Eto naman yung sa dry steam. At eto naman yung sa wet steam. Kung napapansin nyo, may butas-butas yung top niya. Dahil yan sa walang cover yung takip natin, kaya natutuluan ng tubig yung cake natin. So, make sure na may cover yung takip ng ating steamer. Let your cake cool completely before unmolding. Then, slide lang kayo ng knife sa sides pag i-unmold nyo na ito. At para naman sa mga hindi pa nakapag-subscribe, make sure to smash that subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pang may bago tayong uploads. Pwede nyo itong gawing base for yema cake gaya neto. Okay, so try muna natin yung sa dry steam. Kung napapansin nyo, light and fluffy siya. And chiffon na chiffon yung appearance niya dahil sa browning nito sa sides or edges and bottom ng ating cake. Yung lasa ay chiffon na chiffon din. At para naman sa ating wet steam, kung napapansin nyo ay moist siya. Fluffy pa rin naman siya, yung texture niya ay same ng sa custard cake. So perfect siya gawing base for yema cake or custard cake. Magkakaiba yung texture ng dalawang cake dahil sa dry steam, light and fluffy ito, unlike sa wet steam na moist siya. But to top it all, pareho naman silang masarap. Guys, ito ay ginawa ko for family consumption lamang, pero ilalagay ko sa description box yung cost ng mga ingredients natin para may idea kayo kung magkano ang gagastusin nyo. At para naman sa ating shoutout portion, mega shoutout to Maritis Silva. Thanks sis for always watching. To Alexander de la Cruz TV, pasupport din po ng channel niya. To Christy Sumbesi, and to Anime A. Kapnal. Thank you guys for watching. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano gumawa ng masarap na cake kahit wala tayong oven sa bahay. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!